Magandang hapon. Andito tayo ngayon sa may parking sa labas ng medical center. So nagkataon lang na pumwesto talaga ako ng maganda dito para kitang kita yung mga sasakyan. Ganito kasi dito guys, sa roundabout is isang malaking bilog na meron apat na exit, apat na entrance. Talaga dito sa Middle East ganito ang kalsada. Like naman dyan guys, paki-like ang aking video. Ayan, paki-like naman guys. Huwag kalimutan i-like at i-subscribe ang aking YouTube channel sa mga hindi pa naka-subscribe. Ayan guys, oh look at that. There's a lot of traffic over there. Look, yeah, traffic. Dito sa roundabout, kailangan alert ka. Kasi karamihan dito sa roundabout na to mga na may mga aksidente. Ayan, ganyan. Ayun, tulay na kasi yun doon, no? Tulay. Yun doon, no? Binuksan ko lang ng bahagya ang bintana kasi para pumasok yung hangin at nakapatay lang yung makina. Yun, dito muna ako magtatambay para ipakita sa inyo ang kalsada dito sa United Arab Emirates. Ayun doon, no? Paakyat yan ng tulay. Tapos pababa. Ganyan yung ano dito guys, yung kalsada. Kaya naman paki-like naman ang aking video guys. Maawa maluoy. Bye bye.